hindi nila masikmura ang makakita ng mga asong inabandona. Kaya matyaga nilang inaampun ng mga ito. Isa na sa mga bayani ng mga askal ay nagngangalang Bamba Concepcion na kasalukuyan nag-aalaga ng 80 asong kalye sa Marilao, Bulacan. Ending started maybe by January. This is already 2 years old. Nagsimula lang to sa grupo ng mga kaibigan ko na naisip namin na mag-rescue tapos mag-provide ng bahay na ganito for them. So, hindi ko sobrang akalain na makikilala or sobrang dadami yung mga rescue tapos ayaw nila magpa-adapt. So, nag-decide kami na sige, let's rescue and then let's adopt and tingnan na lang natin kung ano mangyayari. Nakisang tubo. Ngunit gaya ng iba nating mga bayani, hindi rin naging madali para kay Bamba ang kanyang landas na tinahak. Kalahating kaban ng bigas araw-araw ang ginagamit ni Bamba para lang mapakain ang lahat ng mga aso, kasama na ang isang sakong dog food. So that's oy! Yung hawak niyo Asa nakakulong ka? may pakainan. At dahil nga siya ay sumikat sa Facebook, maraming nagre-report sa kanya ng mga asong kailangan mai-rescue. Ito ay kanyang pinupuntahan at dinadala sa kanyang shelter kung saan ito ay kanyang maaalagaan at mapapalaki ng maayos. Yung life after rescue, yun lang naman yung aim namin. Kaya namin sila nire-rescue to give a chance of another life. That's why Happy Endings nga yung pangalan ng shelter. Hanggat kaya namin, hanggat buhay sila, hanggat maibibigay namin yung para sa kanila na makapagpapasaya. So, more than enough, hinahayaan namin silang nakatira lang sa shelter. Asan? Asan? Sa'yo ba? Puti? Brown to eh. Ito siya oh. Teka. Payat? Oo. Asan ta? Teka. Ika ma'am dito. Ito po ba? Ito ba yung mansyon? Ito po ba? Nasaan? Lalaki po ba? Lalaki. Ano pangalan, Chuchu? Buday po. Alam niya yung pangalan niya. Ay, ano ka? Siya nga po na po. Kung sinabi niya si Dolly. Nakakalita eh. Gulo niyo eh. Kung sinabi niya si Dolly. Sabi, mas Lika na, lika na. Oh, yun. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Halika na, budoy, halika na. Pakain ito ayaw Halika ko. na. Yung pala eh, mag-walk ka pala kasi. Halika na. Happy ka na dyan ha. Si Budoy, aligo tayo pagdating na ka. Budoy. Swerte mo, Budoy. Swerte mo, nakuha ka. Swerte talaga. Ang alam ko, I really want to be more to dogs than with human. Yung mga tipong kung kalaro ang hanap ko, aso, hindi tao. So, siguro kahit ngayon na matanda na ako, nadala ko yun because this is where my heart is happy. Nakita natin ang matapang at kahangahangang ginagawa ng Aspen lover na si Bamba. Hindi nga naman madali mag-alaga ng maramihan, pero kung aalagaan natin ang mga hayop ng bawat isa, tsak na mga katulong rin tayo. Patuloy natin suportahan at pagtulungan ang gawain na nagsisilbing inspirasyon sa mga mahihilig sa aso at pusa.